makikita na agad. Yun! Okay, yun, mga kakagamba. Magandang araw sa inyong lahat. Andito ulit si Happy Man para magkaroon tayo ulit ng laro ngayong araw na to. Ayan. Bumati ka, Happy Man, sa kanila. Mga viewers natin, mga subscriber natin dyan. Yun. Mga idol natin dyan, mga Yes. vlogger. Batiin mo na sila lahat. So, babatiin ko po kayo. Magandang at gwapong-gwapo po kayong lahat. Yun. Thank you po sa lagi pong pagsubaybay at sa pag-support po sa amin ni panonood. Master Mendo. Sa pagpapasaya po namin sa inyong lahat. Okay. So, ito sa akin, Master, okay lang ba? Sa'yo muna. Ay, pakita natin. Ayan. Ito yung akin, no? Ayan, no? Kanya talaga yan. Oo. Hindi binigay sa akin yan. Akin yan. Ano sa'yo? Kulay pulahan ba yan? Pulaan ito. Pulaan. Pulahan. Oo. Ito sa akin, talaan yung sa akin. Pulahan, talaan. Ayan. Talaan sa akin, yan, talaan. Yan, talaan. Ba't parang iba yung pinicturan ko kanina, hindi talaan? Ano yun? Talunan? Talaan yun, hindi yung talunan. Okay. Ayan. So, Asa? paano? Ayan na. Ayan na. Kabarangay. Mga kagagamba. Ito, umpisa na natin. Ayan. Ayan na. Makikita na agad. Yun! Ayun. Naku, Ay na, nalaglag yung paano akin. yan? Paano? Nalaglag yung akin. Nalaglag yung Nabaliktad. Kanina, dumadive yung akin. Sabi mo kasi talunan eh. Narinig niya eh. Ayaw niya ng ganun eh. Ayan, mga kagagamba. Medyo, ang tapang. Makita, maamoy lang niya yung gagamba. Oo, bumalik ka agad. Buti pa ang gagamba ko matapang. Samantalang si Happy Man. Balik siya kaagad pag naamoy niya yung gagamba ko. Malakas ang pang-amoy nito, parang aso. Mana sa akin. Naamoy ko rin dito dahil... Mukhang panalo itong akin, panilaglag eh. Ayan. Ayun Ginahabol pa ng atin. Kala ko, ikaw na yung nalaglag eh. Hinahabol pa ni talunan. Ni talaan pala. Talaan. Ayan, pulahan, napulahan na. Nako, Pag pulahan daw, ibig sabihin daw, takot daw yun. napulahan na. Ayun na. Huwag kang Panipalaglag nito. Ayun na. Ayan. Ayun na. Wala. Hindi niya mabilutan yata ito Talo, pag hindi nabilutan, talo Aba, isa pa. Nanunulak lang itong gagamba niya. Pinalaglag tuloy. Pinapit tuloy yung Ayun na. Uy, tatalikuran mo pa Tatalikuran mo pa Ayan na. Isa pa. Tatalikuran mo pa yung si talunan si talunan si talaan Kailangan mabilutan yung akin para makaganti. Oo. Makakagat man lang. Parang katulad ng sa akin, Nabaliktad, di ba? Nabaliktad. Hindi, ganyan lang yung mga gagamba ko sa una lang. Kita mo, lumaban, Ayan, Nalaglag. Lumaban siya, Lumaban. Lumaban yung kay Master, kaya nanghina, lumaban. Ayan, Nanghina na. Lumaban siya kanina, Nakipagkagatan din. Bakit ikaw lang may ngipin? Oo nga, Ayan na. Ayan, Ayan na. May kapit. Kita mo, tumakbo na yung kanya. Naduwag. Talunan, talaan. Ayan, kita mo, nalaglag. Talo. Talo. Ay, panalo. Nagpasapot lang. Ay, gano'n. Panalo siya, laglag eh. Nagpasapot, di nalaglag. Ayan na. Tingnan natin kung makakagat. Alanganin na yung kanya. Alanganin na. Oy, laglag yung kanya. Nawala ng sapot yung akin. Mahina na. Medyo, ma-anesthesia pa. Malapit nang ma-stroke yung kanya. May anesthesia pa. Ayun na, malapit na ma-stroke. Ma-anesthesia pa. Ayan na, mahina na talaga. Mukhang sa salpukan nila talaga nadali siya ng sobra. Pati yung kay Happy Man, tingnan niyo. May tama din. Mana sa akin, may tama. Matindi tama, Saan? Yung gagamba ako? Yung gagamba ko. Akala ko ako eh. Naggagamot yung bida ito, bida. Sa'yo na nang lagi ang bida? Hindi naman, basta nagagamot yan. Bida rin akin, nagagamot yung akin. Pareha sila. Tingnan natin ang bida ngayon. Tingnan natin. Ito.
Tumawag lang, may tumawag. Oo. Post lang, konti. Ayan. Oo. Tingnan natin kung Pag-harapin talagang... natin ulit to. Oo. Tutuloy natin. Nung Tuloy natin. na-upload kanina, may tumawag eh. Ayan na. Ayan, patalikuran na lang niya. Ayan. Ayan, nakaganti pa yung akin. Ang ganda. Wala pa nga. Ay, wala pa. Ayan. Ayan. Ayun. Wala na. So, game over na. Game over Mga na. kagamba. And then, Talunan. Talaan ang ayun. nanalo. Oo, talaan. Ito yung akin, no? Mga kagamba, ayan, Ano ayan. kulay sa'yo, Master? Ano siya, ano ba kulay nito? Gray. Gray din yung akin eh. Oo, ayun, parang magkamukha nga sabi mo kanina. Pero bulik yung braso nito. Okay, tama sa akin na talaga. Oo. Gray talaga sana may pagka-black. Mas matingkad yung kanya. Oo. Itong sa akin, medyo may pagka-brown nito. May Oo. pagka na sa kanya, may edad na talaga. May edad. May ano ma, may Ah, mas ano na kanya, mas gwapo. Iyon. Iyon, no? Ayan. Ayan. Okay, sige, umpisa na. Ito na, Master, sige. Sige, Tingnan natin kung Umpisa. sino matibay. umpisa na natin para malaman na. Oo. Sino kayo may So, edad? pangalawang laban ito. Ayan. Unang laban, si Talunan. Ay, si Ah, Talaan pala nanalo. Tayo, mga kapiman. Ayan, ayan na. ayan na, paghaharapin na natin. Nasipa yung kanya. Nasipa sa atin, may pagkakabayo yung kanya. Nasipa rigor sa katapat niya. Ayan. Ayun, wala. Nalaglag na naman. Panalo tong kanya, laging langlag eh. Hindi maabot. Mahaba rin kasi galamay. Kaya hindi niya maabot eh. Yun. Ayun. Wala na. Wala talaga, pinaikot-ikot lang sa gradas. Kailangan, mas maganda. Ano talaga eh. Pinaikot-ikot sa gradas. Oo. Naghanap na talagang mauwian ito. Last. Pitik-pitik lang ang laban nito. Oo. Ito yung sinasabi na si Rapitik. Tayo, hindi naman tayo sira pitik. Sira talaga. Napitik, nasira. Ay, patalikuran na lang Oo, kanya. para malaman natin. Ayan, mga kagamba, ayan na. Iya. Ito, nagkayaan sila. Ang ganda. Ang ganda ng sequence nila. Ayan. Ayan, Ayun, wala na. Talo na. Wala na. Pinitik Wala na si Happy Man. Wala na silang ano eh. Ah, So, next game ulit, part 3. pangatlo itong laban na to Oo. Para masiyahan kayo, laging tatlo. Oo. Para mahaba-haba yung panonood nyo mga kagagamba, mga Yes. viewers. So, all one na tayo, Master. All one na. Ayan. All one tayo, all one. Ito yung akin mga kagagamba Ito. Palagi ko, Kanya yan, gagamba pa rin. 2-1 mangyayari yan. Sino ang to? Hindi pa natin alam. Hindi pa natin. Kaya sabi ko si magiging 2-1 ang laban. Ayan Ayan. Kalahib yan Itabi mo muna yung talunan mo. Ay, talunan mo? Ayan. Yung akin, Ayan. talaan po. Talaan, di po talunan na talaan. Talaan yan. So, yung talaan ko po, papangalanan ko na lang po, Mananalo. Yun. Ito po yung pangalan ng talaan ko, Mananalo. Pangalan lang naman, Mananalo. Mananalo kayo sa talahib yan. Okay. Pinangalanan ko na eh. Mananalo na. Oh. Umpisa natin para makikita natin kung mananalo yan. Baka 5th division yan. Ay! Buti sinabi mo, Master. Actually po, nailaban ko na to kay Master kahapon po. No? So, ito po, nanalo po ito. Yun. So, titignan po natin kung mananalo po ulit. Alam Ayun. po ni Master yan. Tama ba, Master? Tandaan mo? Mm. Yun. So, tinan natin kung mananalo po ulit ng pangalawa. Ang bilis. Ang bilis ng takbo. Ayan. Ang bilis manakbo yun sa'yo. Nakarating ka agad sa dulo. Grabe. Oy, gising. Harapan na. Ang Ayan. kulit mo, Master. Ay, nagagabong pala. Ayan. Ayan na. Ayun! Laglag yung akin. Akin ba yung nalaglag? Hindi sa'yo talaga. Sa akin ba talaga yun? Ayun! Laglag ulit. Parang katulad ng pangalawang laban natin. Ano ba yan? Magsalputan kayo. Oo, naduwag na sa'yo. Bumalik. Naduwag na. Hindi, bumibilo. Bumibelo ba? Bumibilo ganyan. Alam mo, bumibilo lang yan. Teo, babalik na siya, Bumibelo para sa butan? Ayan. Sabi ko sa'yo, bibilo. Wala na, takot na talaga. Ayan, ayan. Ah, Bumibilo ulit. wala na. Tinatansya niya. Wala. Wag mong ipitin yung akin, Master. Hindi pa naman may Hindi pa. Wag mo pisilin. Nakatisan eh. Anong nakatisan? Walang katisan. Walang katisan. Nakatisan na kayo. Ito. Yan na. Wag diyan kayo maglaban. Wag kayo Wag niya sa luna. Wag kayo magharutan. Yan. Ayun. Hindi niya mahuli. Mahaba braso nung akin. Tumatakbo.
Ang haba talaga. Oo. Pero ayaw niya. Ayun. Ba't parang laging talsik? Anong klaseng laro yan? Alam na. Sinasabi ni Master, 2-1 daw. Hindi natin alam. Ngayon, alam na natin kung sino yung 2. Pa, Ayun na. Oh, wala na. Naglag. mayroon pang ganun eh, yung natalo na, laglag ng laglag. Oh, tingnan natin. Bibinutan pa rin niya yan eh. Yung kanino? Ganun yung mga gagamba kong lagi. O, tingnan natin. Ayan. Tingnan nyo, ha? Patunayan mo, Master. Oo. Ayun. Oo. Wala na. Wala na talaga. Isa pa. Isa na lang ha. Isa na lang. Kinagat niya yung stick kanina, naramdaman ko. Tingnan natin. Muntik na mabali. Ayan. Ayun na! Ayun na! Ayun na! Ayun na! Ayun na! Ilaban Ayun mo, na. Master! Ayun. Ayun na! Ayun na! Ayun na! Ayun na! Ayun na! Ilaban Ayun mo, na. Master! Ayun na! Oh, sayang talaan natin talaga. Pinatis niya, Master. May katis, oh. Natanggal ang paa na isa. Wala na. Tumakbo na sa'yo. Wala na. Ayan na. Sige. Hindi, may katis hindi sa'yo eh. Oo nga. Naglalaway oh. Ayun. Wala na. Ang ganda ng laban. Grabe, di ba? Hindi lang natuloy. Sayang. Ayun, nagagamot. Meron siyang hawak na ano. Ayun, oh. Oh, lumalaban din akin oh. Ayun, oh. Kahit pa paano tumutulak. Oh, bumalik Oh. lang. Oh, bubuelo na naman yan. Bubuelo lang yan. Tignan mo, lumakas siya oh. Yan, bubuelo yan. Tignan natin. Bubuelo yan. Natin na Bubuelo ba? makikipagyakapan yan. Ayan, oh. Oh. Wala na. Wala na. Nakuha yata isang ngipin eh. Ay, isang ngipin. Isang paa. Mababa. Alam niyo na kung anong ibig sabihin kanina ni Master Mendo na 2-1. Ibig sabihin yung 2, para pala sa akin yun. Hindi pa tapos. Ay, di ba matapos? Ito. Lalaban ulit. Ay, tignan natin. Oh. Sige, patalikurin mo na akin. Yan. Tirahin mo. Tirahin mo. Tirahin mo. Wag naman. Tirahin mo. Oh, wala na. Wala na. Okay. Okay Game na. over na. Game over na. Okay na. Ay, So, ang score natin, Master? 2-1. Oh, tuwad. Ay, tuwad. 2-1 lang. Tuwad. So, grabe talaga ang gagamba ko. Para sa talaan pala, Master, nanalo. Yung isa kong hindi talaan, talo. Ganun ba pagdayo ni Pinagbibigyan. pinagbibigyan? Oh, yun talaga. Dumayo kay Gagambino, naka 3-0 ako 3-0 eh. ka. Oo. 3-0. Pinagbibigyan talaga. Ganun din ako pagbibigyan ko rin lagi. Ibig sabihin, ganun lang talaga, pinagbigyan mo na ako? Oo, ganun. Kaya pala. Ganyan yung mga gagamba ko, humble yan pag dinayo mo ako dito. Kaya lahat mga kagagamba dyan, mga nagwa-vlog, pag dumayo ka dito sa akin, puro talo yung gagamba ko. Mga humble to mga Ano yan, binubulungan mo? Hindi naman. Grabe. Basta may aral lang sa kanila. Tama. Oo. So, yun. Maraming salamat po, mga kagamba, mga katiman. Nawa, napasay namin na Hanggang sa muli mga kagagamba, abangan nyo lagi ang mga upload namin mga laban. Yes. Hindi man kayo masiyahan, pero magiging happy kayo. Yes. Ganun lang. Tama. Sige. Magandang araw po. Yes. Maraming salamat. Thank you.